So, alam niyo ba kung paano gawin itong squishy papel? Squishy paper, guys. Yan. Gawa lang siya sa squish. And, ganun guys. Ganun lang. So, una nyo munang gagawin is kumuha kayo ng paper. I-fold nyo. I-drawing nyo. Kahit anong i-drawing nyo. Bago, gupitin nyo. Tapos, meron pa siyang isa pang thing, ganon. So, lalagyan mo ng tape. Pero itong dulong to ay huwag nyo lalagyan. Bago lagyan nyo ng bulak. Yan. So, kapag pagbuo na to, pwede nyo na siyang i-tape na dito. So, ang katapusan nito is ganito na siya. Hindi siya napupunat, guys. Kahit ilubog mo siya sa tubig, hindi talaga siya mapupunat. So, bye, guys. Yan siya. Yan. Bye na talaga, ha. Kailangan mag-stop yan kasi bye na naman ako. Bye. Bye, bye, bye. So, yan. Bye na po, guys.